Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Nagbabala sa publiko ang Department of Information and Communications Technology o DICT hinggil sa panibagong panloloko online. Ayon sa kagawaran, may scam Facebook post mula sa peking account ng Department of Social Welfare and Development na naglalaman ng malisyosong mga link. Idinisenyo raw mga link na ito para nakawin ang personal na impormasyon ng mga user o sirain ang kanilang gadget. Payo ng DICT na iwasang mag-click ng mga kahina-hinalang link, magbigay ng personal na detalye o makipag-ugnayan sa mga online post na hindi beripikado. Inatasan na rin ng DICT ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC na agad makipag-ugnayan sa Facebook upang tanggalin ng pekeng content. Tugon ng habang na ito sa direktiba ni DICT Secretary Henry Aguda para sa CICC na magpatupad ng mahigpit na hakbang laban sa deepfakes na ginagamit sa paggawa ng fake news at mga financial scams. Panawagan ng ahensya na sa mamamayan na manatiling mapagmatsyag at ugaliing maging responsable ang gawain online kasabay ng paghikayat na magsumbong kung may impormasyon sa kahina-hinalang aktibidad, scam o anumang uri ng panlilinlang. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.